Sama mo, maningil mo, linding mo. Ma'am, basahin naman ito. Ito yung ano, ma'am. Bakol sila. Mga kapaps, welcome to my channel, Tolax TV. Yes mga kapaps, diya kita karon sa Upon. Then, ang kauban na ito ang mga CIR riders. Mag island hopping ni. Monthly rides na mo, ang among monthly rides, island hopping na ang among himo karon. So I hope, uban ni ninyo karon dire sa among island hopping mga kapaps. Tara na! Let's go! Hoy! Lagi, atay na ano rin. Hagdanan ba? Apit na ako. Pagulit lang dyan, pagulit dyan. Kahiti ko doon, kahit yun na. Dapat hindi. Yes mga kapaps, na may stage 1 dito. Another stage 2 na sa mga kapaps ha. Kami, muna na circus mga kapaps, stage 2. Iyawan mo ito mabali yan mga kapaps? Hindi mabali? Ha? Yes mga paps, yan na jud ko na sa mong pambot mga paps. Dako kayo mong pambot mga paps. Kani mga paps, sold ko na siya og 100 ka tao. Pero kami sa Riders, 40 rami kapil ka tao nga di akaron dinhi sa aning pambot. So kani mga paps, mga katinda din mga paps na sa 6,000 pesos. So kung palitan na kay 6,000 pesos, you can avail this pambot nga birthday nakuha, no? Kung ana ra ka paps. So uban-uban ni kami kaninyo sa mong paglayog sa kadagatan mga kapaps. Kapaps, mo ni akong pamilya sa CIR Riders mga kapaps. So mo ni mong ada karon paps. So naglabigid ang Red Horse mga kapaps. So mo ni ato mga kauban sa CIR Riders mga kapaps. Oh, naa. Gaano ay kita nga mga kitala. Nasa tayo mga muse mga kapaps. Ibangga din sila sa kon mga kapaps dito sa ha? O praise. O praise mga kapaps ara. Mr. Pogi. Number 1 and Pogi number 2. Ano number 3? Yeah, number 3 dira number 3 de. Muna itong mga kauban ng kapaps so daghan yun mi karon nga nag-uban karon no. Adlang Domingo mga paps singalit total of 45 kami diri karon nag-uban mga paps. So uban ni mi kaninyo karon. Kami mga saging, kamuti. Red Horse mga paps, ora. Murag na maligya. Pay Red Horse. Iyahan mo kami. Ya. Kamu pagkaon sa namong pagkaon karon, gatag mo kalag sa lawas. Salamat Lord sa mayong adlaw nga imong gihatag kamo gana uwan pero karon maayo kayo. Maayo ang dagat. So salamat kay Lord. Kini tanan among gipangay kanimo ang mga mahal. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug Santo. Amen. Amen! Yan ako nagapit. Oh, dili ka kita. Ang kapitan na nakakita. Hindi man na Ang kapitan, di nakita diara kapitan.
sabi. Nakuha kayo eh. Oh, mana isla kaput-put. Sasay mo lagdag ito. Ay lang dapat. Bas, no frisco pa yung nukos mga kapaps. Kada dai dira Frisco. Oh, isda mga kapaps. Oh, nangidhat pa mga kapaps. Tinaw ay. Tinaw kayo. Tinaw kay Brad. Tinaw kayo, Brad. Ay ka tinaw ni. Paps, malas pa ni mga paps. Pwede nagkuha sa mong hiwa nga kuha mga paps. Toy kasag mga kapaps. Mamahit pang kasag mga kapaps. Manukmak na kasaga. Mantikaan tani. Oh? Malas pa ni. Oh? Ang baboy mga kapaps sa mong kusog ba mga naabot sa mga napo ka kilo. Yamon ko siniro mga kapaps, oh? Na gikan ni sa waterfront na football kay itilaan ang luwag mga kapaps, ha? Ataya. Sa ilot ato di awa? Ay, halang-halang. Walang halang, no? Halang-halang mga kapaps. Uy, nasa naman, uy! Tabagi, ano man eh? Namuha naman na! Ha? Ba't sa mga Brad? Ha? Tarachis bola, putri. Ano? Ilangoy mga kapaps eh. Mura ng hitam, nagbunos di nga eh. Wala mga kapaps eh. Kuha na yung sangdas mga paps nga ipakidaro na yung sangdas 21 ko no. Wala to na. Nisam na kapaps. Swimmer ni kanito mga kapaps oh. Napas mo lang ni mo ning wagi apon no. Oh. Tuwa na. Okay. Kuya, kita may nagluto aron ba? Kumot kay ngalang-halang mga kapap. Ang problema ni kako makasap. Kanaway. Lami lagi dito ang hang ba? Okay na lagi. Ba naglimpong na mga kapap siya to kanon mo busog na ba tani brad? Kanaway ba?
Wala, nilihok yung gini. Lahat ng halos ng paraan sinubok mo ngunit di umubra. Ba't di ka tumawa? Tumawa ka.
si Bunching, kaliko na yung Bunching niya. Hoy! Si Bunching, inyong ikaligos Bunching niya. Wala yung usapa, si Bunching, iliko na Bunching. Aliko, Ching! Daw ng mga kapaps, padaw na sa mi uli mga kapaps, loya ng mga naong mga barade. Kanina, lagsi kayo, pero karoon ng mga naong loya na kayo. Loya na dyan kayo mga paps. Ang usa sa, nangihi sa dito, sa doon sa ni siya. Maklaro ka niya. Okay mga paps, sa sunod na usap, please like, share, and subscribe. Pulax TV. Yan na pa si Laum. Thank you so much.